1, 2, 3, go! Welcome to cdoblogcon 2019! What's up mga busingski, mga badamski, no? So nandito na ako ngayon sa Ketkay pero sa cdoblogcon. Doon si Ton nag-vlog. Hindi na ako nakapag-vlog papunta dito kasi ang init. Tsaka mamadali kami kasi 7 pa tapos 9 na ngayon sa kids. Busy kayo sila guys, no? Busy kayo sila, doha. So, tsada kayo sila, no? So, ako na rin, no? Okay, sa storya, no? Minta na ako sa storya. Junel Lebi. So, wala na ako kasabot, no? Wala na ako naintindihan kasi parang English na. Dugo ilong mo, bro. Wala na talaga akong maintindihan eh. Wala naging ko yung masabtan yun. Kaya nga ano? Ha? Wala may tulog. Kulay tulog. So, after isa katuig, nagkaon Jeko Pacheco. So, magkaon na unta mi, no? Mabalik na rin mi, no? Tagalog, manday ko tun. Tagalog, manday ko day. So, nandito kami ngayon, no? At gutom talaga. So, first time to parang ano na sanay yung nagkakaulaw man ko. So, morning tanan ni sponsor sa sa cdoblogcon 2019 and busy kay sila. So, wala na akong magawa basta busy sila. So, maghahanap muna kami ng makainan tapos yun. Diretso na kami dun. Tapos babalik kami mamaya. So, let's go. Break time. So, parang mga tanga, no? So, pabayaan nyo na lang sila. Ako lang isa, so wala akong kaibigan sa lahat. Tsaka iniwan niya na ako mag-isa. So, let's go. So, tapos na kami kumain, mga busingski, mga madamski, mga kabaw kanding dyan, no? So, nanami karon sa event and gaulat na lang mi para yung iba pupunta na dito para simula na ang event again for our afternoon session and yun, maganda, merong maraming sponsors pero hindi masyado nakaka-vlog kasi merong mga speakers na kailangan ka makinig sa mga tips and you know, some stuff para maturuan ka nila to enhance your vlogging. So, yun, later mga boss, I will let you see. I will give you some montage. So, let's go. Busy sila sa contest, boss. Si
ito ni Escol, ang effort niya, grabe, para lang baka, you know na, ako, wala na ako, hindi na ako sumali kasi okay na ako, complete na. So, sila na lang. Yay! Exclusive na, exclusive! So, ito na yung first day. So, kit-kits tayo bukas. At ito yung mga new friends ko dyan sa likod. Huwag na nating tawagin kasi alam mo na mga girls, loyal tayo kahit wala na tayong jowa. So, see you tomorrow. So naa si Rigel guys no niya. Gikilig siya maayo. Laka, di siya kay mutang. Mita na si Rigel dito. Naa si Rigel. Na mura siya gakabuang no. Ako, actually for 9:30. Gakiat. I always, Laka. kasi yung subject ko kasi is more selective. Nag-host ko sa mga events. So, sinushoot ko lang. Tapos, compile. Tapos, may mga travel vlogs na yun. Iba't iba. Kaya tinatawag ko siyang editing vlog para sa sarili. So, wala akong exact content para sa vlog ko. So, thank you so much mga fans. Yay! On Escol. So, murag utong na hit kayo, no? So, gusto ko na kumain. Saka, nandito lang kami, have fun. Nakikinig sa speakers and hopefully, magla-lunch break na. Subscribe sa my channel. Yes, On Escol. Shout out to Raiders Gear. Sponsored. So, From LA. Good morning, sir. so ikaw? Nicole Sagora. Welcome back to my channel. Baby ko. Subscribe to my Yay! Ikaw? Hey! Hi, it's me, Sir Steve. Pakita ko ni Rigel. Nakita ko ba ito? Ay, at ikaw, lucky ka. Lucky. Ikaw. Hey, it's me, Abengoza. Subscribe to my channel. Ang lagi ko sinasabi, Hey! You. Squadilogues. good comment, bad post. You plug your YouTube channel. Hello sa mga higala dyan. Please subscribe to Squadilogues PH YouTube channel and like us on Facebook and Instagram. Squadilogues PH. You can do it well. Say one word lang. Squadilogues PH. Nakalagay ng logo yan. Page mo. Inspired. Laka guys, degara siya guys no. So maski wa siya labot no, gaapil-apil yun siya no. So sige lang. Hey, what's up mga madam Kim, mga busing no. So we are here at Makinasal. Eat our lunch. So after this, mabalik na kami doon. Let's eat. Yun. So after this, like hapon na after kumain, bumalik doon. Ito
tapos na kami kumain, mga madamski, mga busingski. So, nandito na kami sa harapan ng cdoblogcon 2019. At ni-interview kami ni DJ Poppy, yung sa ABS-CBN. So, mauro to siya, no? And update ako mamaya. Bibigyan ko kayo ng update. Tapos last din na namin bukas. Ewan ko kung nagustuhan nyo yung vlog ko or ano. So, thank you. Basta ito lang ang experience ko dito sa cdoblogcon. And please do go and mag-vlog na kayo next year para makasali kayo dito. And see you later. Alright guys, what's up? It's Rigel. Ano yung subscribe mo kang Jacob Pacheco ba yun? Tanawa yung mga content, di mo magmahay. Huwag na Jacob, ikaw basta mag-upload na ka, dili lang kasa sa isa kabulan. Dapat consistent na itong upload namin. So, yeah, anyway, subscribe mo kang Jacob Pacheco. And kita kids. Yes! Thank you, Rigel. Magsalam. So, naong na lang ni Rigel tanan, no, ang nasa kong mga channel, no? So, ay na mo kakurat nga puro ra na akong ni Rigel kay napo-vlog ni Sayaha and gilabtan niya akong kamera. So, hi, bago siyang vlogger kay vlog na iyang kwan. So, puro ra tanan naong ni Rigel. Murag karon na guro para karon nga gabi ay nga adlaw. So, bukas kita-kita tayo, kita-kits para sa last day ng aming cdoblogcon 2019. So, peace out, be safe, God bless you all, see you tomorrow. So, what is up mga madamski, mga busingski, mga kabaw, tiger, mga choy, mga gaw, mga gawins, mga brad, mga tanan bay. This is our third day and our last day in our vlogcon 2019. And so, sayo kay ko karon kuan pa alauna na. Ako'y pinakasayo na rin, sila ang late and ay Tagalog mo rin ko, no? Nalingaw na ko. So later, basta papakitaan nyo na kayo kung anong magaganap dito and something kasi nandito lang kami at ang dami ng clip i-arrange ko pa papasilip ko rin sa inyo yung third and last day namin ngayon dito pero yung mga highlights na lang. So see you later, madam. So mga madamski, quick update lang. Nandito kami ngayon sa Nike, sponsored kami ng Nike. It's Nike and Gucci. Nandito kami sa itaas, nandun yung vlogcon kasi nagsiset up pa para sa 5 to 7 na event. Kasi last na merong party, merong mga certificates, merong winners sa contest ng vlogging and yung sa Vivo and sa Cebu Pacific. And thank you sa lahat ng sponsors. Yan lang ang update. Update ako mamaya. Tapos nandito lang kami sa taas, nag-scroll, nandun ang event. And kita-kits later.
from Squadilogues PH. Ibinuangan na to ni Sir Pacheco, Ana. So, we're just doing a last day sa cdoblogcon, and this event is for the vloggers and influencers. So, we're gonna find right Pacheco. Is it right too? And we are done. We have something to tell. One word. Pero balang malay. Okay? Bye-bye. Guys. Bye-bye. See you, Iligan. See you, Iligan. What's up, guys? It's Squadilogues PH. One word. So, yun, no? So, nandito na kami ngayon sa baba. Tapos na mag-set up yung team ng cdoblogcon 2019, and this is our last day. And naghihintay na lang kami sa oras. Then shoutout sa yung nakita nyo na mga time-lapse, b-roll. Siya kumuha nun, anak yun ni Escol yun. So, tapos na, and ready na si Ton para sa Vivo na phone and trip to Palawan na Cebu Pacific. So yun, update. Ganun pa rin. Update, parating updates. Wako nagulat, magsugod, nagulat ko sa panihapon. Kaya para save, lubat na ko so. Ay. So, dito ko na natatapusin yung vlog ko kasi lobat na siya. Lobat na ba? Ang pag-ibig. So, this, Squadilogues PH. Squadilogues PH. Lobat na. Lobat na. So, mauna ni tanan and see you in my next vlog. And mga busing, meron pa akong time kasi hindi pa masyadong lobat. So, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumuporta at sa mga naging friend and family ko dito sa vlogcon, and sa mga new subscriber ko, thank you and salamat sa pagtapos ng vlog ko na kay taas-taas. Maraming salamat sa suporta. Spread lang tayo para masarami tayo, and see hintayin nyo lang yung giveaway ko, or magpapakain na lang tayo sa magbibigay tayo ng pagkain sa mga nasa daan, mga homeless people. So yun, maraming salamat, and see you in my next vlog. Kasi ito na lahat, tapos na. Kasi kung mag-film pa ako, lobat na, at saka ang taas na. Tapos yun lang, ito lang parati yung gawin namin. At yun, and please subscribe guys, please subscribe. First time ako magsasabi nito sa vlog ko. Please subscribe, like and share, comment, and sa description box merong mga link doon. I-click nyo yung mga co-vloggers ko kung malalagay ko doon sa baba. And I have a good news. Merong food. Mura man, diba? Merong food sa likod. So, sulit yung walang kain na paniud to. Nag-iwang rabakuan mo time. Yes, so see you in my next vlog, and thank you so much guys. Bye-bye. Daghan naman po So, hindi pa ako tapos, and shoutout kay Trisha Nunag, tapos shoutout kang Azenet Briones, shoutout kang Jerry Pacheco, shoutout kang Larly Domilas, Zane Balmorida, Brianna Briones, Brianna Pacheco. So, shoutout din kang Syke Hastin, Matt Christian D, Marte Legazpi, Nick Andre Sabasahe, and
At Super Gaming on Facebook to watch my live stream. Yun ang page niya sa Facebook. So, yun, and Queenie Montipalco and Zen Valmorida. So, yun na. Last na gito. What's up mga madam skim, mga busing skim, mga gawins, mga brad, mga tiger, mga baka, mga baki, basta ka muna bahala. So, naami karon na rin, no? So, kauban ako ni si Dudski, na idol sa mama. Ang mama, shout out daw. So, naana si Dudski sa tapad. So, let's go. So what's up mga Merskinas, no? So, ipituhan namin sa guard, no? So laban lang dito guys. Please do subscribe this channel, Jacob Pacheco. So sir, ingat na lang to, padayon lang yapon ng sir. So laban lang yun sa kinabuhi sir, no? So salamat guys sa mga nag-attend diri, sa mga aspiring vloggers, no? So mga aspiring vloggers, influencers, social media influencer, public figure, sa batong tawag ana, no? So laban lang yun kayo og ayaw kalimpitaw na pag-support sa mga Bisaya vloggers. Yes, okay, alright. siyempre naman kita na po pwede ang mo-shine diri sa Cagayan. Ay, siyempre. There's Sabi pa Pilipinas, lang. there's Mindanao. So laban lang yun sa kinabuhi ko eh. So sir, puhon, hopefully kanina itong pagkikita Next karon, year, kita. padayon niya po. So, muna to tanan no, gikan kay Dudski o kay Busingski. So, see you in my next vlog kay Lobat na ko. Bye-bye. Okay.